Grabe. Tabi-tabi po. So okay mga S-friend, katulad ng mga sementeryong napupuntahan natin dito at ine-explore, ito katulad nito may mga open talaga na nicho. Usually kapag ganito nga daw nililipat na yung mga labi o yung kung ano mang mga nakalibing dyan. Then katulad nito may mga ano yan, tabi-tabi po, may mga nakabukas na, nahilamat na rin yung iba. And ito mga salamin ng mga ano to, kabaong. Ito talaga ang eye catcher bukod dun sa entrance. Itong maliit na ermita. Puro gamit na ng mga sepulturero yun nandito. As in. Yun yung altar, oh. Puro gamit na ng mga sepulturero nandito. Tapos naka-padlock na rin. Hindi na alagaan yung... Sana na-preserve na ito. Oo. Dadayuhin pa ito ng mga turista. Oo, Kasi totoo. pag tinignan mo sa yung nakapalibot, side by side, luma talaga oh, yung Totoo. structure niya. Oh. Ito, coral. Oh. Coral ang ano niya eh. Oh. Tapos syempre yung entrance na naman niya, yan, arco na naman. Halata talagang pag-Spanish structure eh. Carved talaga. Oo. Yun oh. Kaya lang yung loob, yun lang ang kawawa. Medyo hindi nagawa ng... Tsaka bakit to ganito yung mga ano, yung mga... Ito na yan, sir. Pag ano, Ito na yan pag naliliit. tabi-tabi po. Tapos parang ano na ho siya. Talaga nakaharap yung ano no, yung mga tag dito yung lapida. Kaharapan sila sa inyo. Pasok. Yan, medyo yan katulad nito. Tabi-tabi po. Saka palagi ko sir, itong mga ito wala na kamag-anak siguro. Kasi hindi na pag tinignan mo, ilan na lang yung may kamag-anak dito. Baka puro babae yung anak, hindi na ano yung apelido. Oo. Kaya nga, grabe oh. Katulad nito. Ano pa Ito halata, ito yung original na ano pa ito. Pinaglilibingan ng ano, nakadikit nitong yung butas, original. mortuaryo nila. 1942 pa inilibingan. 2012 pala. Anak niya. Bagong libing na lang ito nandito kasi every 5 years tanggalin. Talagang maliit lang din kuya no. Ito lang talaga yung Yung luma sir, pero yung bago nandun sir. ito to. At saka sa taas. Mm. Itaas sir. Pero bago na. Ito lang yung luma.
Kaya pala. Kaya parang wala nang dito. Yung Tas ito yung, oh, parang pinatong lang. pwede yan. Pwede yan, dalhin doon sa taas. Guys, Oo. parang Grabe. Dito naman sa sementeryo ng lumang sementeryo dito sa Baclayon. Oo nga ho eh. Ito ang mga kapansin-pansin na itsura, yung mga parang nakakahon na parang ito pwedeng buksan. Tapos sabi ni Kuya, puro mga ano na lang daw po ito, mga buto-buto na ito. Syempre hindi naman na magkasya yung katawan ng tao dito, ano ka ba? Grabe. So parang prone na pwede silang buksan anytime to. Yan katulad nito. Tapos yung lapidan nila nasa top, nasa ibabaw. Ito, mas marami dito yung mga bukas espren eh. Oh, tabi-tabi po. Then yan, talagang parang box lang siya. And then most likely mga sinako. Nakita po ba? Tabi-tabi po. Yan oh. Tas ito yung mga parang katulad dun sa nakita natin sa Batanes. Yung parang estilo naman nila dito yung parang sa libingan ng mga bayani. Then ayun yung century old Spanish structure dito. So sa nakikita natin dito mga S-friend, alam niyo yung parang halo-halo na yung mga inilibing, yung mga luma o yung mga datihan ng mga inilibing dito, either hinukay, inilipat, nakasako, inilagay na lang dito sa parang mga kahon na estilo ng libingan para at least alam naman natin makakatipid talaga ng espasyo or space. Kasi dun sa bandang kabila nito andun yung bagong sementeryo daw nila. So ito yung pinaka masasabi ko na kapansin-pansin dito sa libingan or dito sa sementeryong ito sa Baclayon. So katulad nito. So yan na lang parang box ganyan. Katulad nito, tabi-tabi po. Yung bang para talagang konkretong kahon. Tapos lalagyan na lang nila sa ibabaw ng cross. Kaya lang unfortunately itong isang to putol na. Ito parang kung ano-ano na lang mga inilagay dyan. Tabi-tabi po. Nakita ko yung 1896 na 1901. nalibing. Tabi, opo, ayan o. Tagal na pala yan. Anong taon po? Pinanganak. Grabe. Hindi na nga lang ano, parang nakabaon na rin itong iba oh. Tabi-tabi po. To 1941, 1954. 1867 tas 1920 namatay.
Ay, andito ang mga pinakaluma. 1875 po, doon niya po. Tabi-tabi. May mga buto. Talagang adobe, tsaka ano. Coral stone. Mm. Ngayon pa dumating yung text. Alin po yung? Sa palabas na gano'n. Ngayon pa. Ay, sa akin po. Ala. Parang meron siyang pintuan dati. Meron pala. Oh, Kasi si ano pala, meron pala yung Oo. bakas na ano. ito. Tabi-tabi po. Pinain ng kalawan. Kaya mga S-Friend, katulad ng iba pa naming pagtawag, kung sakaling may rekomendasyon or maisasuggest ka na mga alam mong existing Spanish-era cemeteries, i-comment lamang mga S-Friend at nang mabisita natin one of these days. Maraming salamat sa panonood ng episode na ito, maging sa pagsishare ng video. Hanggang sa susunod nating episode dito sa Cementerio Serye. Ako po si Rico Loco, tumutok lamang sa Urbex PH Placado TV YouTube channel.